So, paano nga ba palitan ang YouTube channel name? So, step 1 ay pindutin natin itong YouTube. Punta tayo dito sa YouTube. Ayan. So, hintayin natin. So, ayan na nga, nagpakita na. So, nakikita niya naman dito ang channel. Ayan. So, i-click natin itong channel natin. Ayan. Di ba nakasulat dyan? Trixie Rose Ninja. Ayan. So, punta tayo sa channel natin. Your channel. Ayan. So, nakikita nyo naman yan. Trixie Rose Ninja. Ayan. So, pipindutin natin itong parang setting siya. Ayan. I-click na natin. Ayan. Channel settings. Name, Trixie Rose Ninja. Tapos yun ang mga description. Ganun. So, i-click natin itong name. Ayan, parang may lapis siya. Ayan. I-click natin. So, ayan na nga. Lumabas na. First name, Trixie Rose. Last name, Ninja. Ayan, so, pipindutin natin dito. Ayan. At i-erasein natin. Ayan. Pati sa last name niya. Ayan. So, kung anong gusto niyo ilagay or palitan ang name ng channel niyo, kunwari sa amin, Trixie Rose Ninja. Ayan. Iniba ko lang. So, okay na yun. So, i-okay na natin. Ayan. Kung ganyan na yung gusto niyo. Ayan na nga, lumabas na. Trixie Rose Ninja na. Ayan. Diba kanina Trixie Rose Ninja? So, ayan na. Ganyan lang kadali. So, nagpakita na siya. Trixie Rose Ninja. Kanina Trixie Rose Ninja. So, ganun lang kadali ang pagpapalit ng YouTube channel name natin. Ayan. Sana may natutunan kayo. So, thank you for watching. Bye!